إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم اللقاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa mangintanong ko Allah subhanahu wa ta'ala yang kaya kaya pakaran ya Ramadan na isampay tanunian nundun na taufikan tanunian sa makang gagalabak tanu sa mga simba ay kasuatian rakitano makang gagalabak tanu sa mga galabak kaparulitan wag yung kutabalas yan sa alungan amauri kailitan wag yung kutabalas yan sa alungan amauri. Allahumma amin. Pamangintanong ko Allah subhanahu wa ta'ala asagyang kaya kaya pakaran ya Ramadan na mamakabagarasop nga sa sakit kaansiran makapamuasa apad tanusiran apamuasa. Allahumma amin. Sa manaya na aya bandingan tanusang kaya makampat oras nagyang kanan misusurat sa na kabatya iyo. Giyong kutos sa mga toos sa mata na sumanusya na masusugat akatao. Okay. Mata na sumanusya na masusugat akatao. Nagu sumanga bulong yan. O pamaka sumanusia na masusugat akatao na anton onon i mga bulungyan. Paganayron na giyang kaiya kapangatao na padaya ko mga galabak o mga syaitan. Sa manuton na aya ko kumanaya na giyang kuto kababaloy niya na haram. Padaya galabak o mga syaitan ipambinaserang ko mga uripan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ino mga digyang kaya kapangatao, benar antaw akadi. Benaraya agyang kaya kapangatao. Paganeron na mialoy sa Quran, agyang kuto akabubenarian si ikumasaw Sulaiman alaihi salam. Ina kumawafat sa Sulaiman alaihi salam, kandidatuan niya nagyang kaya intirwa dunia, tamang ko mga ifrit, mga jin, mga syaitan, na kandidatuan niya siran sa agyang utamasa. Na ina kumawafat sa kanyan na piyakalangkap o mga jin, piyakalangkap o mga syaitan, Aso Sulaiman alaihi salam na aya sabab kaya kontrolan niya sa dunia, aya sabab kaya datuin niya sa dunia na sabab sa kanyan na miyusar sa kapangatao. Oge ina dito benar. Anto na dalil. Yung kutakataro Allah subhanahu wa ta'ala, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Miyungkir sa mga syaitan. Mikapir sa mga syaitan. Inong kiraran susugan o Sulaiman. Agi ini pangduirang ko mga tao, agyang kutuwa ka pangatao. Okay. Ini pangduirang ko mga tao, agyang kutuwa ka pangatao. Aya dalil tanong sa isa hadith na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya sugat akatao. Miya sugat akatao. Misabab pro na ini turon agyang kutuwa suratul falaq agu suratul nas. Adinan ipamamulong sa ginawa niyan. Okay. Nagina ni mga dalil tano sa mata na gyang kaya akatao na benar. Gyang kaya kasugat akatao na pure ya. Kanaba ya matag tutula. Kapalayad na ya benar. Agapa kaya sumanusia na masugat sa kanyan akatao. Okay. Okay na anton onon i mga toos. Sa saka na masusugat akatao. Subhanallah. Nakatiiso sa bagi ang mga toos apagaloin tano. Agyang kaya mga toos apagaloin tano ay nalo yung mga ulama na kanaba kagiyam miya toon ra kaagyang kaya sa bagion na ba aya maanaw to na 100% as ka na masusugat ka akatao. Di. Kapag kaya kanaba ka masusugat akatao. O gaid na so masusugat akatao na ndudunon agyang kaya mga toos. Ndudunon agyang kaya mga tanda. Na. Alawin tanong agyang uta mga tanda iyan. Paganay atanda, toos sa masusugat akatao sa manusia nagyang uta al-i'radu anil ibadat والنفور منها سبحان الله واستكثال الطاعات paganaya toos ang masusugat akatao sa manusia nagyang kutuwa tatalikudan niya sa mga simba dinyan kebebayaan o badi sembayang dinyan kebebayaan o badi pamuasa dinyan kebebayaan o badi sedekah tatalikudan niya sa mga simba pelaguyan niya nagyang kutuwa kapumamakin ganyan sabang dinyan kebebayaan o badi niyan kenagsubang subhanallah padaya sa mga toos masusugat akatao sa tao. Dinyan kebebayaan o bapa ka nagsapembetya sa Quran.
Gini penutup kebubayaan, subhanallah. Pada sa mga toos, sa masusugat akata usutaw. Wastithqalu ta'at, miya ka panapanad sa ginawa niya naging utaka panggalabakan niyan kusimba. Di niyan kagangalabak. Miya ka panapanad sa ginawa niyan. Gina ni paganay atoos, masusugat akatao agyang kutataw. Ikadua atoos, amya aloy saya naging kuta tikrarul ahlam al-mufzi'ah. Giyang kuta lalayong kadin di itataginap sa piyakalakalaka. Pihak taka-takaw, pihak arim-arim, o pamana lalayon din di ikakasukasoy sa tagin na panaka. Basta di ka di ikakasukasoy sang kuta, basta di mo tagin na panaka, pihak alakalaka, pihak arim-arim, pihak taka-takaw, na lalayon kasoy sa giyang kuta, tagin na panaka, na padpanuto ang mga toos sa masusugat akatao, agyang kuto ang manusia. Ikatlo toos, ami aloy saya nagyong kuta, as-suda' as-shadid. Giyang kutua tantua mitataralo so sakit a ulo. Nagulalayon yan kagdam akap sakit a ulo niyan. Mitataralo. Tandud na sumasakit a ulo niyan na mitataralo pan agumamimintin. Agyong utakap kagdaman niyan nun. Aw taghiru lawnil bashra. O di nagyang kutua kasalin ang kutua kolor yan. Giyang kutua warna o kubalian na masasalin kana ba normal udi na giyong kutwa lawnul wajh giyong kutwa kolor o buntalian na masasalin kana ba normal away na padana sa mga tuos masusugat akata wag yung kutwa tao milaitan wag yung kutwa lagi dumamomote lagi dumamiminaningan samidaden na kapakaya paduto sa mga tuos masusugat akata usutaw milaitan wag yung kutwa pura masusugat akata di maminaningan di imamote lagi dumadag mabuntalian o di nanganisan ni masuswag yung kutwa mga kubalian na paduto sa mga tuos subhanallah na pure agyang kaiya katao na pupakapataya ko urian o takdir wallah subhanahu wa ta'ala na pupakapataya kamadagal na kaya masaanon aay ni patay niya nagyang kutwa kaya pangatao yaron o salakaw ataw subhanallah na padpan ang mga tuos apagaloyin tanong saya nagyang kutwa suratul ghadab padpan sa mga tuos sa sutaw na masusugat akatao nagyong kutwa miya kalabulubud sa kanya na kararangiti miya kalabulubud otagan miya kalabulubud diinggani di indidangin di budin may ito na di niyan diinggani di niyan ipagulo pa subhanallah na padpanaya ang mga tuos sa sutaw na masusugat sa kanyan katao wa ikhtilaqul mushkilat duna musawigatin aw mubarrirat o di man nagyang kaya ataw na aya dabiatan niya nagyong kutwa lagi du mabubaya sa guluwa o di na lagi du di mamangilay sa mushkila o pamanabadan ni sa mushkila di tan katawan ni sabab yan subhanallah di tan katawan ni sabab akyad nagyong ta mushkila na badan kayad ni sa mushkila dan nakatawan na taamala asabab ginano di kang galabaka nagyuto padutos sa mga tuos o paman na masusugat katao agyang kuto a manusia. Ikalima mga tuos, apagaloy na no siya nagyong uta syurudul intibah wa da'fu tarkiz wa kathratu dhuhul. Giyang kutuwa lalayon tumatantang sutaw. Lalayon din tumatantang sutaw da tarkiz yan. Ayaman da tarkiz yan na lagi dumada sa ginawa niyan. Lagi du miilay sa kanyan o gaid na lumalayog pamikiran niyan sa berang-berang adin yan mailay so iilay niyan giyabu akatatantang yan. Wa kathratu dhuhul alagi do o paman na tumatantang na nabsuan yan samiden adin yan mailay so pagilay niyan apian yan pan ilay adin yan mailay sabab sa gimuta katatantang yan ginan padpan ang mga tuos sa sutaw na miya sugat akatao nagyang kutwa adamul ihtimam bil mazhar ash-shakhsi al-la'iqa giyang kutwa din yan tatagun sa ginawa so baniyang bu ditaran o di na baniyang bu o di na babudi itatan sa salawasan di niya nun tutatago sa ginawa da paki alam yan nun da alabuti yan nun miya karsirsik subundalian da alabuti yan nun miya karsirsik sunditar niyan da alabuti yan nun o madu sa kanyan o pamanadad na labuti yan nun sa giyong uta makapantag kulawas yan da alabuti yan sangkuta kapalimpyo da alabuti yan sangkuta nganin ang masusulot yan marsik away na padpan mga tos sa kanya na masusugat akatao na gyung uta adamul qudrati ala al-jima' dinyan kagagah o ba niyan babanguni sa walay si karumanian o di na masasamo o di man na sa kanya na daababaya iyan sa uban yan babanguni si karumanian ababay
Away. Di masas mo da babaya iyanon tatalikudan niya si karuman yan na babay. O pamana din yan imgay ko karuman yan abubay ang kutwa. Kabnar yan mambuka kabnar mambuto abubay. Na giyuto produto sa mga toos alagi do din yan kermbeng si misisian. Ha? O di man nagyang kutwa igira aseses kanya sa liwa walay. Seses kanya sa liwa walay. Igira aseses kanya sa liwa walay na matatago sa pamikiran niya nagyang kutwa ay do si misisakan ubak mukailay. O pamana ini pangadali yan si misisian. Igira asesesa liwa walay. Ipkadali yan din. Kabayayan na may lain yan. O gaid na igira bu amya kaw masawalay na ayap manap ketan parang igira amya lain yan si misisian. Nagyang kutwa kagud yan ki misisian. Subhanallah. Ipkagudiyap man si misisian. Kagyo to ko susay sa liwa walay na di niyan ipangadali si misisian. Na kagyo ko makasul sa walay na ipkagudiyan si misisian. Kadi niyan kabaya uban yan pupkailay. Na padanan sa mga toos as kaniyan na masusugat akataw. Pad pa na mga toos sa pagaloy na no si Amoripori toos. Nagyang mo to daikot tanafus. Ayama ano to nagyang mo to maragna ka pa ginawa niyan. O pamana maragna o pamana lagids kanya no kagtan o di na lagids kanya no papakalan maragna ka papakaginawan yan na padpananan ang mga tuos as kanyan na masusugat sa kanyan katao oy nagina susabag ang mga tuos sa mialoy mga ulamatan no an pa na masabag ang mga tuos mialoy mga ulamatan no nadutano si aloy o gaid na kanaba ayamaan na kagiya susabagi saya na sa share ka maileng ka sa ginawa nga na kanaba ayamaan na to na 100% totally sa kana masusugat katao. Okay? Na. Ando noon mga bulong nga kakailangan nakatukuhan tayo sa mga bulong yan. Na, pag yung mga bulong yan, ay pamulong ka sa ginawang ka, ipamulong ka si iko kasusugat trakaw katao, may susugat trakaw katao, nagyang ito arrukyatu syara'iyah. Giyong kutua kapamatiya sa Quran, o di nagyong kutua mga dua, kapamanga ni si iku Allah subhanahu wa ta'ala, amyang aaloy sa hadith, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibaratnya nagyong kutua betian ka sa suratul Fatiha, betian ka sa ayatul kursi, betian ka sa kul a'udhu birabbil falak, betian ka sa kul a'udhu birabbin nas, si iku kagabi kapita, na ipamumulong ka na sa ginawang ka. Ginan, mga bulong niya nanan langon. Mabulong yan nan langon. Ikadua pan okito kita kabulungisan naging uta istikhrajus sihar in ulim wa tafkikuhu. O pa makakatawan o ano matatago agyang kutwa sihar agyang kutwa katao tataguan sa katao. O pa makakatawan ano matatago na pamangilubaan na makuha na gebaan binasaan bekaran. Oy kaan mada agyang kutwa sihar an mada agyang kutwa katao. Oy. Na padpan mga bulong mialoy sa iku hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyong kutwa kakan sa kurma at pembetuan sa ajwa. Pembetuan sa ajwa. Gyong kutwa kurma at pembetuan sa ajwa na may tamaya kurma. O di ko karibat Allah a'lam na iman to na adn ko mga bangsa tanwa diyon sa diindegang sa tumampar sa masiyo na adna diyon sa diindegang sa iku mga bangsa tano na mialoy sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asal sa tawa kuman sa pitotiman at tamar ajwa na dis kanyan din kabinasaan agyang kuto sihar katao. Okay. Nagina ni mga ayaman ni na mga bulong agyang kai katao na pagariakan o pamakasaka na adna maileng ka sangka iya mga sifat o di na mga toos, mga tanda sa iko ginawang ka na pumamulungin kad na ginawang ka. Ino pa na aya sunat sa iko kababaloy tanaw mga Muslim na ginguta mga ma'thurat, mga muawidhat na pagkabatiya tanaw kagabi kapita kaantano matatago ko siyap nagutangan o Allah subhanahu wa ta'ala. So apya siya tanubo kaya tago sa diyan ka na inuudiyan pasin mas mbagagyan ka na ng mga pakay sa iyo balasang kanuron wallahu subhanahu wa ta'ala sa madakla mapya pakambarakat niyan kita no agyang ka miya paguras tanong pangninta akya ko ana isa tuma naguguna nagupanduan sa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.